Engine won't start. Ayan guys, ayaw lang start. Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon guys to the rescue again. Engine won't start. Tingnan natin to kung anong problema. Where's the key? Ako lang mag-isa guys. Dito maandar. Engine won't start. Ayan guys, ayaw lang start. Click lang yung starter, hindi niya kaya paikutin. So isa yan guys sa mga sign na low battery. So yun guys, yung battery niya nag-click lang yung starter, hindi niya paikot yung starter, mababa yung voltahe ng battery. May tendency na luma na yung battery or nag-drain na yung battery mo. Baka meron na iwan na ilaw, pero sa ngayon parang wala naman na ilaw na naiwan nila naka-open. Mas palagay sa luma na yung battery nito. So tingnan natin guys kung buksan natin yung hood, kung anong kondisyon ng baterya. So dyan pa lang guys malalaman na natin ang battery yung problema niyan. So kung tingnan natin yung battery kung luma, kung bago naman, ganun yung mga sign, ay starter. Yan yung pagbabasihan natin. Pero dito, sa kondisyon na ito, battery yung problema nito. Dito starter. May tendency din guys na walang ingay na ma-start mo. Maganda yung battery. Malaman mo yan guys sa sa kondisyon ng battery. Kailangan yung voltahe. Kung nakaabot sa 12.4 or hanggang 12.7. Subukan natin guys yung hold. One hand technique. Tayo na mag-isa. Tara bukas ng hold. Ayan guys. Ayan takot. Ayan, mahirap guys mag-isa lang. Yeah, so luma na ito guys, 1 year na rin. Mayroong battery na kahit 1 year na maganda pa tsaka marami na yung terminal ang baterya. Padala ko ito sa workshop, palitan natin ang battery dahil kasi masakyan namin nila dito guys, 1,000 mahigit. Ayan, so series natin guys, natin ng series cable sa aking Toyota Hilux. One hand. Gawin natin. Ayan, bago ito yung baterya ko. Baterya ng cable. Cable. Kapag series guys ng sasakyan, ano na dito ang ginagana, tuloy niya yung
series nyo. Tapos unahin nyo muna positive. Ayan guys. Iwasan nyo guys na mag-ano po sa may body ground ng sasakyan yung positive. Ispat po. Sina mga sisira yung mga system ng ito ground base. Ibala yung negative kasi body ground din po. Ayan. So start natin guys. Tingnan natin kung ganun pa din. Start natin mo. Handa na siya. Ayan, handa na guys. Baterya lang problema. So karamihan talaga ng mga sign na yung marikatik lang yung starter. Yung starter guys, yung marikatik lang yung so pagtanggal natin ang baterya guys, ano natin yung negative. Positive. Dito din negative. Sasakin yung positive. Relaxing ko lang guys. Ayan. So under na. Ano yung trabaho guys ng rescuer. Wala pa rin po ang Instagram. Dito tapos ko na